Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Teo. Isa rin sa marami niyong tagapakinig. Sumulat po ako sa inyo para ibahagi yung kwentong nalalaman ko. Balik karanasan po ito mismo ng tiyahin namin. Naitago na lang natin sa pangalang Marites. Ayon po sa kanya, 17 anyos siya na mangyari ito. Pagkukwento pa ng tiyahin namin, bigla na lamang naging matunog ang bali-balita sa kanilang lugar na mayroong aswang na gumagala tuwing sumasapit ang gabi. Bagay na hindi pangkaraniwan para sa kanilang mga naninirahan doon. Kilala ang kanilang baryo na isang tahimik at payapang lugar. Hanggang sa nag-umpisa na ngang lumagana ang masamang balita. Nangyari ito nang isa sa kanilang kanayon ang sinasabing hinabol ng aswang nang minsang pauwi sa kanila mula sa isang kasiyahan. At iyon nga ay naging usap-usapan na doon sa kanila. Ayon pa sa mga kwentong kumalat noon, nakita ng kanilang kanayon ang isang tao na nasa may gilid ng daan at tila ba isang aso na nakaabang doon. At dahil sa nakainom ang kanilang kanayon, kung kaya lakas loob itong dumiretso at kanya lamang binaliwala iyon, na hindi naman niya naisip na isa pala iyong panganib para sa kanyang buhay. At laking gulat na lamang nito nang bigla siyang sunggaban noon. Buti na lamang at nagawa pa niyang makaiwas at mabilis na nakatakbo. Dahil sa pangyayaring iyon ay iniwasan na ng mga tao sa kanilang nayon na maglakad pa tuwing gabi. Magkagayon pa man, hindi pa rin natigil ang mga nangyayaring kababalagan sa kanilang lugar, na ang kadalasan namang nagiging biktima ay yung mga buntis. Marami sa kanilang mga kanayo noon ang nakunan. May mga pagkakataon ding may mga kababaryo sila ang bigla na lamang nagkakasakit at kalaunan ay namamatay. Kaya kahit pa iniiwasan nilang lumabas ng kani-kanilang bahay ng mga alanganing oras, ay hindi pa rin sila ligtas sa panganib na dulot ng napapabalitang aswang sa kanila. Hanggang sa maranasan mismo ng tiyahin namin at ng kanilang pamilya yung nakakakilabot na bangis ng aswang. Kwento niya sa amin, patulog na sila noong mga sandaling iyon at kasalukuyan na silang mga nakahiga nang magsimulang maging maligalig yung kanilang mga alagang aso. Nang mapansin ng tiyahin namin yon, ay kinilabutan na siya kaagad at kinutuban na ng hindi maganda. Narinig niya ang kanilang mga magulang na bumangon at inutusan silang kumuha ng mga bagakay na kanilang pinatulis. Dali-dali naman silang sumunod na magkakapatid. Nilagyan din nila ng walis ang kanilang mga tarangkahan at siniguradong mga nakasara iyong mabuti. Hanggang sa makarinig na sila
ng mga kakaibang huni mula sa labas ng kanilang bahay. Kung kaya, mas lalo pang tumibay yung kutob nilang sila na ang punteriya ng aswang. Pero ang tatay nila noon ay hindi man lang nila kinakitaan ng kahit na kaunting takot. Bagay na nagpalakas din ng kanilang mga loob. Ang bahay nila noon ay yari sa makakapal na tabla. Kung kaya, panatag sila na hindi mababasta-basta ng aswang na makapasok agad. Pero marami umanong ginawang pamamaraan yung aswang. Andyan yung kinakalmot nito ang dingding ng kanilang bahay at nagpapalipat-lipat ito ng pwesto. May pagkakataon ding ginagaya nito at lumilika ng mga tunog ng iba't ibang hayop. At kahit mga boses ng tao ay kaya rin itong gayahin. Pagkat kahit ang kumpare ng tatay nila ay ginaya din ito. Namuntik pa nga silang maniwala. Buti na nga lang at nagkaroon agad sila ng pagdududa. Kaya hindi tuluyang lumabas ang kanilang ama. Natatandaan din ng tiyahin namin na binato ng makailang ulit ang kanilang bubungan na ikinagalit na talaga ng kanilang ama. At kanya iyong pinagsalitaan ng mga masasakit na pananalita. Hinamon niya rin ito ng paulit-ulit at sinabihan ng duwag. At mas lalo naman itong nagalit at nagpilit na makapasok. Naisipan ng aswang na gibain at palakihin yung butas doon banda sa kanilang kusina. Pero mabilis iyong tinakbo ng tatay nila at pinundayan ng taga. Sabi ng tiyahin namin, nakita pa nila ang mapupulang mga mata noon na tila ba nagbabaga talaga sa kadiliman ng gabi na bumabalot sa labas ng kanilang bahay. Maliban doon, ayun lamang ang nahayag sa kanila pagkat may kadiliman. Pero alam nilang tinamaan iyon ng kanilang ama dahil hindi iyon nagtuloy pa sa kanyang ginagawa at sa halip ay nagmamadaling nilisan yung bahaging iyon ng kanilang bahay. Matapos iyon ay galit na tinungo ng kanilang ama ang harapan nilang pintuan. Pinigilan naman ito ng kanilang ina. Kahit sila ay hindi sang-ayon sa gagawin nito. Ngunit hindi na nila ito naawat pa. Sinabi na lang nito sa kanila na intindihin na lamang nila yung kanilang mga hawak na bagakay at sino mang pumasok sa kanilang pintuan ay kanila kaagad natusukin. At binuksan na nga ng kanilang ama ang pinto. Nagtago naman sila sa magkabilang gilid at hinawakang mabuti yung kanilang mga pagakay. Muling hinamon ng kanilang ama yung aswang at sinabihang magpakita. At kung talagang matapang umano ito, ay kanya siyang harapin. Hanggang sa nakita nilang sumisenyas yung kanilang ama na inaaya at sinasabihan yung kanyang kausap na sugurin siya. Kitang-kita nila ang matinding galit sa muka ng kanilang ama. Walang tigil nitong minumura yung kanyang kausap. Kaya kinilabutan ng gusto ang tiyahin namin. Dahil naisip niyang sa paraan ng pakikipag-usap ng kanilang ama ay tila ba ilang hakbang lamang ang layo ng aswang sa kanila. Nagkatinginan silang magkakapatid, pati na ng kanilang nanay.
Inihanda nila ang mga sarili. Matinding kaba na ang nararamdaman nila nung mga oras na iyon, kwento ng tiyahin namin. Dahil naisip nilang anumang oras ay maaari na iyong sumugod at sunggaban ang kanilang ama. Pero makaraan pa ang ilang sandali ay narinig nila ang kanilang ama na tinutuya yung aswang at sinasabihan ng duwag at walang kwenta. Palatandaan iyon na hindi nadaig yung tinatawag na udom ni tatay ng aswang at kusa na ring umalis yung aswang. At doon palang umano sila nakahinga ng maluwag. Pero ang hindi nila alam ay mas malala pa pala ang kanilang sunod na mararanasan. Dahil ng sumunod na gabi ay hindi lamang isa ang sumugod sa kanila. Tila isang buong angkan ang dumagsak sa lupang kanilang nasasakupan. Nasabi pa nga ng tiyahin namin, aakalain mo raw talaga na sila ay magpapaani. Pagkat hindi bababa sa 15 ang bilang ng mga ito na nakasuot ng karaniwang kasuotan na ginagamit noon sa pag-aani. Buti na lamang at naipamalita nila sa kanilang mga kanayon ang ukol sa nangyari noong nagdaang gabi. Kung kaya may ilan silang mga kamag-anak at kaibigan na naroon sa kanilang bahay nung mga oras na iyon. Katatapos lang nilang maghapunan nang dumating ang mga ito at kasalukuyan nagtatagay ang tatay nila kasama ng ilan pang mga kalalakihan. Kaya nang mapansin nila ang pagdating ng mga ito ay napatayo silang bigla at mabilis na hinagilap ang kanilang mga itak. Habang yung iba naman sa kanila, kabilang na ang mga kababaihan, ay yung mga bagakay na pinatulis ang kanilang inapuha. At hindi tulad nung nagdaang gabi na isinara nilang mabuti ang kanilang mga tarangkahan. Sila ay lumabas, hawak na ang kanilang mga bagong hasa na itak at mahabang kawayan. Tila nagulantang naman ang mga bagong dating at lubhang hindi nila inaasahan ang kanilang madaratnan. Hindi nila akalaing paghahandaan din pala sila ng magkakanayon. Pero saad ng tiyahin namin nung mga sandaling iyon ay kinakabahan talaga sila ng kanyang mga kapatid at ina. Gayon din ng iba pang mga kababaihang naroon noong mga sandaling iyon. Pero pilit nilang pinaglabanan at nakaramdam sila ng lakas ng loob at seguridad dahil na rin sa tapang na ipinakita ng mga kalalakihang nangunguna. Sabi pa nga ng tiyahin namin, iba daw talaga kapag nagkakaisa na kahit pa matinding takot ay kayang-kayang mapagtagumpayan. Nung mga pagkakataon na iyon ay wala umanong nangyaring pag-uusap. Tanging pagpapakiramdaman lamang umano na tila ba naghihintay kung sino ang unang gagawa ng hakbang. Pag-aamin pa ng tiyahin namin, nakakatakot daw talaga yung mga ayos at itsura nila. Pero paglilinaw niya, mga nasaan yung tao naman silang lahat. Yun nga lang, kakaiba talaga yung pagkamabalasik ng kanilang mga mukha at kapansin-pansin din yung bahagyang pagbabago ng mga iyon. At may hawak-hawak din ang iba sa kanila na mga itak.
Makalipas ang ilan pang minutong pagpapakiramdaman, ay nakita na lang nilang unti-unti nang umatras at nag-alisan ang mga ito. Bagay na ikinatuwa naman umano ng tiyahin namin at ng iba pang naroon. Pagkat hindi natuloy yung napakalaking gulo sa pagitan nila, dahil kung nagkataon ay siguradong marami ang mamamatay. Ilang gabi pa silang sinamahan ng kanilang mga kamag-anak at kanayon, dahil naisip nilang baka muli pang bumalik ang mga ito. Pero sa kabutihang palad ay hindi na nila nakita pa kahit ang anino ng mga ito. At tuluyan na ring natigil yung mga kababalagang minsan ang bumalot sa kanilang nayon. Paniwala ng marami sa kanila, ang mga iyon ay walang permanenteng tirahan at mga nagpapalipat-lipat lamang. At sa kanilang palagay, nung mga panahong iyon ay lumipat na uli ang mga ito sa ibang lugar, dahil sa natigil na yung mga biglaang pagkakasakit at pagkamatay sa kanilang baryo. Ganon din yung malimit na pagkakunat ng mga buntis sa kanilang nayon. Nais ko lang po sanang ibahagi sa inyo yung kwentong nalalaman ko. Bali na ikwento po ito sa amin ng lola ko noong mga bata pa kami. At dahil sa nasumpungan ko yung inyong channel, kung kaya naisipan ko pong sumulat. Dahil hindi ko po makalimutan yung kwento ni lola. Ayon sa kanya, nangyari ito noon sa kanilang probinsya. Nagdadalaga pa lang umano siya noong mga panahon iyon. Ang kwentong ito ay talagang pinag-usapan sa buong bayan nila at nakapagdulot ng matinding kilabot sa lahat ng mga naninirahan doon. May kababaryo sila noong nagngangalang Telmo. Ang asawa naman niya ay si Nimpa. Noong mga panahong iyon ay nasa 24 anyos pa lamang silang dalawa. 8 taon na silang kasal at hindi pa nagkakaanak. Noong mga panahong iyon kasi ay maagang nag-aasawa ang mga kabinataan at kadalagahan. Nung mga dalaga at binata pa sila, ay kapwa sikat sila Telmo at Nimpa. Madalas nga silang magkapareha tuwing may idinaraos na okasyon sa kanila, tulad na lamang ng Flores de Mayo. Kapwa kasi sila may magandang muka at pangangatawan, kaya pareho silang hinahangaan at marami talaga ang nagkakagusto sa kanila. Ngunit sabi ng marami ay sila talaga marahil ang itinadhana, pagkat bagay na bagay talaga sila. Kaya marami ang nanghinayang pagkat hindi sila nagkaanak. Ayon sa usap-usapan noon, ang may diferensya ay si Nimpa. At habang lumilipas ang panahon, ay unti-unting nagbago ang pakikitungo ni Telmo sa kanya. Naging malamig ito kay Nimpa, na hindi na niya halos maramdaman pa ang pagmamahal nito. Madalas nitong ginugugol ang marami niyang oras na kasama ang kanyang mga kabarkada. At madalas itong umuwi ng lasing. Hindi rin ito maasahan pagdating sa kanilang kabuhayan.
natamad ito at tuluyan ng naging batugan. Si Nympha na nga ang halos gumagawa ng lahat para sa kanilang ikabubuhay. Magkaganon pa man, ay nanatiling tapat at mapagmahal si Nympha kay Telmo. Nilawakan niya ang kanyang pangunawa. Pilit niya pa rin itong inintindi. At may mga pagkakataon pa nga ang sinisisi niya ay yung kanyang sarili, kung bakit nagkaganon ang kanyang asawa. At mahal na mahal niya talaga ito, kung kaya pilit niyang kinakaya ang lahat. Patuloy pa rin niyang ginampanan ang kanyang pagiging mabuti at ulirang may bahay ni Telmo. At sinikap niyang huwag magkulang dito. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Ilang beses na sinubo ang katatagan ng kanilang pagsasama. Pero nanatili pa rin si Nympha sa tabi ng kanyang asawa. Kahit ilang pagkakataon nang nalaman niya na nagkaroon ito ng ibang babae, pilit niya pa rin itong inunawa. Hindi niya rin pansin ang sinasabi ng mga tao. Nagbingi-bingihan siya dahil sa labis niyang pagmamahal kay Telmo. Kahit nga mismo ang kanyang mga magulang at kapatid ay hindi niya binibigyan ng pansin ang kanilang mga pagpapayo. May mga pagkakataon pa ngang halos sulusuluan na nila ito na makipaghiwalay na at iwan si Telmo. Pero tiniis lang iyong lahat ni Nympha, pagkat mahal na mahal niya talaga ang kanyang asawa. Pero isang araw ay nagulantang ang buo nilang baryo nang pumutok ang balita ukol sa pagkawala ni Nympha. Walang sino man sa kanila ang makapagpaliwanag sa biglaang paglaho nito. Nagkaroon ng napakaraming espekulasyon, samot-saring mga kuro-kuro at mga haka-haka. Lalo na nang tuluyan ng magsama si Telmo at yung napapabalitang kabit nito na si Olivia. Isa rin ito sa kinikilalang maganda sa nayo nila. At kadalasan ay siyang kakumpetensya ni Nympha. Hindi lamang sa tagisan at paligsahan ng ganda, kundi maging sa puso noon ni Telmo. At nung mga panahong iyon ay nagtagumpay na nga ito, nang mabaling sa kanya ang pagmamahal ni Telmo. At nagsama na nga sila nang biglang maglaho si Nympha. Para sa marami, ang pagkawala ni Nympha ay indikasyon na hindi na nito kinaya pa ang sakit na nararanasan sa piling ng kanyang asawa. Ngunit nagtataka naman ang iba, lalo na ang pamilya ni Nympha, kung bakit hindi man lang ito nagpaalam sa kanila. At ang inaasahan nila ay sa kanila talaga ito tatakbo, pagkat iyon naman ang nakagawian nito tuwing may mabigat na problema. Ngunit sabi ng ilan, baka nahiya na itong lumapit at natakot na baka kanila pang sumbatan, kung kaya minabuti na lang na lumisan at ng ibang bayan. Lumipas pa ang ilang mga araw at unti-unti na nilang nakakalimutan si Nympha. Humuhupa na ang mga usap-usapan
tungkol sa kanya. Pero kaalinsabay noon ay isang matandang babae ang napapansin ng mga taga roon sa kanila na bigla na lamang sumulpot at nagpapagala-gala. Marumi ito at talaga namang nanlilimahid. Kapag kinakausap nila ito ay hindi nila maunawaan, pagkat hindi ito diretsahang sumasagot sa kanilang mga itinatanong. Kaya naisip nilang ito ay isang baliw. Madalas nitong sinasabi na siya ay isinugo. Pag tinatanong naman nila ito kung sino ang nagsugo sa kanya, ay tatawa ito ng malakas at sasabihin katarungan para sa lahat. At dudugtungan pa niya ito at sasabihin siya ang tagapagtaguyod ng hustisya. At ang pamamaraan umano niya ay kakaiba, na nanlilisik pa ang kanyang mga mata habang binibigkas niya ang mga katagang iyon. At dahil hindi naman nananakit yung matanda, kung kaya naaawa ang marami sa kanila at binibigyan ito ng kanyang makakain. Kung saan-saan lang nila ito nakikitang natutulog. Wala namang kasing maglakas loob na ampunin ito, o di kaya naman ay patulugin sa kanila, dahil nag-aalala sila na baka ano pa ang biglang gawin nito habang sila ay natutulog. Hanggang sa isang araw ay nagimbal ang buo nilang baryo nang kumalat ang balita ukol sa biglaang pagkamatay naman ni Telmo at ng bago nitong kinakasama na si Olivia. At talagang nanghilakbot sila, pagkat hindi pang karaniwan ang kanilang pagkamatay. Wakwak kapwa ang kanilang mga tiyan, na nakalabas ang kanilang mga laman loob, na nang suriin iyon ay may ilang mga parte pa na nawawala. At nagtamo din ang mga ito ng mahabang sugat sa iba't ibang parte ng kanilang mga katawan, na hindi lang basta mahabang mga sugat, kundi malalalim rin, na ang sinasabi pa nga ng mga taong nakasaksi doon sa kanilang mga bangkay ay maaaring gawa iyon ng isang mabangis na uri ng hayop. Ang bulalas naman ng iba ay hindi iyon magagawa ng isang matinong tao. At dahil sa mga ganong pananalita, kung kaya ang iba sa kanila ay napagdudahan at napagdiskitahan yung matandang babaeng palaboy, at animoy mga nagwewelga sa lansangan na sumigaw ang mga ito, at nais na dakpin ang nasabing matanda, at nais nila itong pagbayarin. Nagkaisa sila na kanila itong huhulihin at paparusahan, na tila ba sarado na ang isip ng marami sa kanila, at kumbinsido talaga na ito ang siyang gumawa noon kanila Telmo. Pero nang kanila nang makita ang matanda upang hulihin, ay nangapahiya silang lahat at nagimbal. Nang tahasang sinabi sa kanila ng matanda na hindi siya ang may gawa noon, kundi ang katarungan. Nangiti pa nga ang iba sa kanila nang marinig ang mga pangungusap na iyon ng matanda. Ngunit nang ipagpatuloy nito ang kanyang pagsasalita, ay unti-unti silang naliwanagan at tuluyan ng binalot ng matinding takot.
Ikinuwento sa kanila ng matandang palaboy kung ano ang totoong nangyari. Nagulat silang lahat at halos hindi makapaniwala. Diretsahan itong sinabi na ang pumaslang kanila Telmo ay walang iba kundi si Nimpa. Nanlaki ang kanilang mga mata sa narinig. Saad pa ng matanda, tama lamang at makatarungan ang sinapit nila Telmo sa kamay ni Nimpa, pagkat sila din ang pumatay dito. Nagtaka sila sa mga sinabing iyon ng matanda. Pagpapaliwanag pa nito, hindi totoong umalis si Nimpa, kundi ito ay pinatay. Sinugod umano ni Olivia si Nimpa isang hapon doon sa kanilang bahay. At siya pa ang may lakas ng loob na kumprontay nito, dahil sa nais na nitong masolo si Telmo. Nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo hanggang sa nagpang-abot sila. Nakita ni Olivia ang isang pala na nakasandal sa dingding ng bahay at agad niya iyong dinampot. Hinampas niya sa ulo si Nimpa na kasalukuyan noong nakahiga pa sa lupa matapos nilang magsabunutan. At dahil sa lakas ng kanyang pagkakahampas sa ulo nito, kung kaya ito ay namatay. Nang dumating si Telmo, ay naabutan niya ang kanyang asawa na duguan at wala ng buhay. Agad siyang kinausap ni Olivia at ibinunton ang lahat ng sisi kay Nimpa. Nagkasundo silang dalawa na ilibing ito. Ang buong akala nila Telmo ay malinis nilang naisagawa ang lahat at walang sino man ang nakakaalam ng kanilang kasalanang ginawa. At doon na umano pumasok ang sugo ng katarungan, na nagmamalaki pa ito habang ikinukwento ang kanyang naging bahagi. Hindi na niya idinitalye pa, pero dahil umano sa kanyang kakayahan, kung kaya nagawa niyang mapabangon makaraan ng ilang araw ang naaagnas na katawan ni Nimpa mula sa hukay. Nasabi pa ng matanda, hindi lamang kanyang laway ang ipinakain kay Nimpa, kundi maging kanyang dugo. At dahil sa kanyang ginawang iyon, ay nakamtan umano nito ang katarungan. Masayang-masayang araw ang matanda habang kitang-kita niya ang matinding pagkasindak nila Telmo nang salakay na sila ni Nimpa. At dahil sa tuwa na kanyang naramdaman nung mga sandaling naghihiganti si Nimpa, ay napasayaw pa umano siya sa saliw ng nakakakilabot na mga pagsigaw ng dalawa. Nang tumayo ang matanda, ay nagbigay daan silang lahat at tila wala nang gusto pang humuli dito. Sabi pa ng matanda, mata sa mata at ngipin sa ngipin. Wala umanong maaapi kung walang magpapaapi. At tumawa ito ng isang malakas ngunit nakakalokong pagtawa. At bago ito tuluyang lumisan, ay nagbabala pa ito sa kanila na kung gusto raw nilang magkaroon ng isang masaklap na wakas, ay mang-api sila ng kanilang kapwa. Gamitin umano nila ang kanilang kapangyarihan o posisyon upang manggipit. At nasisiguro daw niyang mapait ang magiging kapalit.
Magandang gabi po sa iyo, Sir Baby. Matagal na rin akong nakikinig sa inyong mga kwento. At sa pagkakataong ito, ay naisipan kong ibahagi yung mga naging karanasan ko. Bata pa lang po kasi ako, ay may mga naranasan na po akong kakaiba. Mga pangyayaring talaga pong nagpasindak sa akin. Una na nga rito, nang minsang maiwan ako sa bahay namin. Nag-iisang anak pa lang nila ako noon at kalilipat lang namin ng bahay. Unang beses pa lang ako tumuntong sa bahay naming iyon ay talaga namang kakaiba na yung pakiramdam ko. Mayroon talaga sa bahay na iyon na hindi ko gusto. Pero hindi ko naman matukoy noong mga panahong iyon kung ano. Basta ito yung mga bagay na hindi ako komportable. Ito yung pakiramdam na hindi nagpapapanatag sa akin. At nang minsan nga akong maiwan sa bagong bahay namin na yon, ay pinaramdaman na talaga ako. Mga 3:00 pa lamang iyon ng hapon at bigla na lang bumuhos yung malakas na ulan. Kasunod noon ay bigla rin nag-brown out. Ito yung mga panahong madalas ang brownout sa buong bansa. Pagkamatay ng ilaw, ay bigla na lang ako nakarinig ng isang malakas na pagkalabog doon sa itaas na bahagi ng bahay. Bali 2 palapag po kasi yung bahay namin. At yung malakas na pagkalabog na iyon ay nasundan ng mga yabag na may isip mo talagang mayroong tumatakbo doon sa itaas. Agad akong kinilabutan dahil doon, na habang naghahanap ako ng kandila ay talaga namang ang bilis ng pagkalabog ng dibdib ko. Pagkat patuloy kong naririnig yung mga ingay sa itaas ng aming bahay. At kahit kasi hapon pa lang ng mga oras na iyon, ay akalain mong gabi na dahil sa sobrang dilim ng buong kapaligiran. At ang mas ikinasindak ko pang lalo ay yung pagkakaroon na rin ng ingay doon sa may hagdan, na tila ba iyon ay nag-aakyat panaog. Kaya halos mataranta na ako sa paghahanap ng kandila. At nang nakakuha na ako, ay agad ko iyong sindihan. Doon ako pumesto sa may sala namin, malapit sa may pintuan. At nang masindihan ko na iyon, ay nakapagtatakang biglang tumahimik na bigla. Nawala ng lahat ang mga ingay, kasabay ng pagkakaroon ng liwanag. Iyon yung unang pagkakataon na nakaranas ako ng ganon. At nasundan pa iyon ng maraming beses. Kung minsan, maging sa pagtulog ko, ay nararamdaman kong mayroong tumatabi sa akin, na lumulubog talaga yung kama ko at gumagalaw ang kumot, pagkat para iyong hinihila at tumatama sa binti ko. At mayroon pang isang pangyayari na hindi ko talaga makakalimutan. Nang bigla akong magising ng madaling araw, dahil sa naramdaman ko talaga na parang may nakadagan sa akin. Ang bigat noon at halos hindi ako makagalaw. Buti na lamang at nagawa kong makasigaw. Kung kaya, sumugod ka agad sa kwarto ko si nanay, na nung mga panahong iyon ay gising na at nasa CR. Ang mga panggagambalang ito sa akin ay hindi lamang sa mga ganong uri ng pagpaparamdam. Naranasan ko rin na magkaroon ng mga pasa sa iba't ibang parte ng aking katawan, na nagtataka talaga ako kung paano ako nagkaroon noon. Hindi ko talaga maipaliwanag kung paano ko yun nakuha. Maging ang mga magulang ko noon ay lubanang nag-aalala.
At ang mas nakakagimbal pa noong huli ay hindi na lamang ang mga ito basta nagpaparamdam lang, kundi ang ilan sa kanila ay nagpapakita na. Alam kong mahirap paniwalaan pero totoo pong lahat ng naranasan kong ito. Yung bahay po kasi na tinitirahan namin noon ay may bakanting lote paikot. At ito po ay napapatiran. Sa loob po ng pader na sakop ng aming lote ay may dalawang malalaking puno. Nang minsang nasa may bintana ako noon at pinagmamasdan yung pagpatak ng ulan, ay nagulat talaga ako nang makakita ako ng isang tao na naroon sa may puno, na nakatingin siya sa direksyon ko ngunit wala itong mukha. Mahaba ang buhok nito at nakasuot ng puting damit na pang sinauna. Ang isa ko pang naranasan sa bahay na iyon ay nung minsang maliligo ako at papasok na sana ng banyo, nang bigla ko nalang makita ang isang kamay na may mahabang sugat at dugo na humawak sa pinakagilid ng pinto at isinara iyon, kung kaya dahil sa matinding takot ay hindi na ako nagtuloy pa at nagtatakbo ako papunta ng sala. Ang pinakahuli kong naging karanasan ay nang minsang galing ako sa paaralan. Hindi maganda ang nararamdaman ko noong mga oras na iyon, kung kaya matamlay ang aking katawan. Pagpasok ko ng bahay ay dire-diretso ako at paakyat na sana ng hagdan nang makita ko sa may itaas ang isang babae na naroon at nakatalikod, na nakasilip ito sa pagitan ng kanyang mga binti. Dahil sa pangyayaring iyon ay tuluyan na akong nagkasakit. Kahit ipinagamot na nila ako sa doktor ay walang naging pagbabago. Gumaling lamang ako nang kanila akong patingnan sa isang manggagamot, nakakilala ng mga magulang ko. Ngunit hindi maganda ang sinabi nito. Pinayuhan niya sila nanay na kung magagawa naman namin ay lumipat na lamang kami ng bagong matitirahan, dahil nanganganib umano ang aming mga buhay. Kaya nagsikap ang mga magulang ko na makahanap agad ng bago naming malilipatan. At matapos ang ilang araw ay lumipat na nga kami. Masayang masaya naman ako pagkat sa wakas ay mapapanatag na ako at hindi na magagambala pa ng mga masasamang espiritu at elementong iyon. Pagdating namin sa bago naming bahay ay sabik akong makita ang bago kong magiging kwarto, kung kaya dire-diretso ako sa itaas, bit-bit ang isang karton na naglalaman ng ilang mga gamit ko. Bigla ko itong nabitiwan at natulala nang makita kong muli yung babae na naroon sa pinakataas ng hagdan, nakatingin at nakatalikod sa akin. Nakayuko ito na nakasilip na naman sa pagitan ng kanyang mga binti, na tanging mga nakakatakot lang niyang mga mata ang nakikita ko, pagkat natatakpan ng ibang parte ng kanyang mukha nang nakalugay niyang mahabang buhok. Magandang gabi po, Sir PB. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Raymart. Nais ko lang din pong ibahagi sa inyo yung naging karanasan ko nung bata pa ako. Laking Maynila po ako, ngunit nabigyan ng pagkakataong makipagbakasyon sa probinsya ng nanay ko nang mamatay si Lola. Bali, iyon po yung unang pagkakataon na nakarating ako doon. At nasa kabundukan po talaga ang bahay nila, na nung mga panahong iyon ay bibihira ang mga bahay doon na yari sa bato, na halos lahat yata ng aming nadaanan
nung kami ay bumabiyahe ay talagang mga payak lang at pangkaraniwan. Kabilang ang probinsya nila sa mga mahihirap na lalawigan sa buong bansa noong mga panahong yon. Tanghali nang dumating kami mismo doon sa bahay ng mga magulang ni nanay. Iilan lang ang mga taong naroon. Kung kaya, ramdam mo kaagad ang lungkot. Pero kakaiba pala doon kapag may lamay. Dahil paggabi ay dumadagsa ang mga tao at nagkakasiyahan. At kaya naman wala halos tao kapag araw ay dahil abala ang mga ito sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Nakilala ko rin sa unang pagkakataon yung mga pinsang ko na anak ng mga kapatid ni nanay, at dalawa sa kanila ang halos kaedaran ko. Mas matanda lamang sila sa akin ng 1 taon. Ito ay sina Nognog at Ipe. Sila kaagad ang nakapalagayang loob ko. Nasa ika-6 na baitang ako noong mga panahong iyon, habang sila naman ay parehong tumigil pagkat mga walang hilig sa pag-aaral. Unang gabi namin doon ay niyaya nila akong dalawa sa isang lugar. May isinama pa sila noon na 2 babae na mga kaedaran lang din namin. Habang parami ng parami yung mga taong dumarating, kami naman ay pasimpleng umalis at pinuntahan yung sinasabi nila sa akin. May dala kami noong isang flashlight at lampara dahil walang kuryente doon sa kanila. Halos may kalahating kilometro din yung nilakad namin bago namin marating yung sinasabi nila. Pagdating namin doon ay nagulat ako nang bumungad sa akin ang isang kubo matapos naming sumuhon sa mga nagtataasang halamang ligaw na naroon. Bali hindi iyon tanaw mula sa daanan. Napapaliputan pa iyon ng mga nagtataasan at malalaking puno. At doon sa loob ng kubo ay mayroon ng nakahandang inumin na nakalagay sa 1 galon. At mayroon ding 2 piraso na inihaw na isda. Kaya malinaw na sa akin kung ano ang aming gagawin doon. At dahil gusto ko ring maranasan iyon, kung kaya hindi na ako tumanggi pa ng kanila akong alukin. Maging yung 2 babae ay kasali. At talagang magaganda sila. Na naibang bigla ang aking pananaw pagdating sa mga probinsyana. Pagkat maging ang kanilang mga kotis ay magaganda rin. Nang bigla na lang natigil yung aming pagtatawanan nang maramdaman naming umuga yung kubo. Natahimik kaming lahat at naputol yung aming kasiyahan. Habang tahimik kaming nakikiramdam, ay bigla naman kaming nakarinig ng mahinang tunog. Biglang nagsalita si Nognog at tandang-tanda ko pa yung katagang sinabi niya, "Wakwak." At kitang-kita ko sa kanyang mukha ang takot. Na yung binanggit niyang iyon ay iyon mismo yung tunog na aming narinig. Pero di pa malinaw sa akin noong mga sandaling iyon kung ano ba yung wakwak na sinasabi nila. Ngunit may masama na akong kutob na nasa isa kaming sitwasyon na hindi maganda dahil na rin sa mga ipinapakita nilang reaksyon. At biglang tumayo si Ipe at nakita kong may hinugot siyang isang maiksing itak na nakasuksok sa atip. Doon na talaga ako kinabahan hanggang sa may biglang lumitaw sa bukana ng kubo. Hindi ko tiyak kung ano iyon dahil puro lang itim ang nakita ko, para iyong pakpak. Kung pakpak ng ano ay di ko talaga alam dahil wala naman akong nakitang iba pa maliban doon na tila nakaharang sa may pasukan ng kubo pagkat wala yung pinto. Pero malaki talaga iyon. Kaya ang naging aksyon naming lahat
ay ang mapatakbo kami sa isang sulok ng kubo upang lumayo. Maya-maya ay bigla kaming nakarinig ng isang boses at tila may hinahanap ito. Nakita kong umaliwalas na bigla yung mukha ng mga kasama ko. At nang ibaling kong muli yung aking tingin doon sa nilalang ay wala na yon. Biglang sumigaw yung isang babae na kasama namin at sinabing siya ay naroon. Ate niya pala yung naghahanap na iyon sa kanya, na madalas ding kasama nila Nognog at Ibe. Nagpasya kaming lahat na bumalik na sa bahay nila Lolo at doon na lamang ipagpatuloy sa may malapit. Doon kami pumwesto sa likurang bahagi ng bahay kung saan ay bagya pa rin kaming naaabot ng liwanag. Kaya medyo napaisip ako na pwede naman pala nilang inumin yun doon. Bakit kailangang doon pa sa kubo na medyo may kalayuan? Kaya duda ko ay may iba pa silang gagawin doon. At siguro gusto ng dalawa kong pinsan na maranasan ko rin yun. O di kaya naman ay nais nilang magpasikat sa akin, na naudlot naman dahil sa dinayo kami ng aswang na ang tawag sa kanila ay wakwak. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.